siyak dito'y sang itirang tay binukel ta dinapudno nga ayat ading tumanasanas nauray ni nadawel alayos di nanto kabailan nga iyanod di kari anay para kupok sa angitirang tay tandan ni ayat ngem apay adita nagsurot siniyasikan dito'y ko tangamin ni naangaw agasat ket inpaidam na kaman kariyak ngem nupay kastat na pasamak day di ayat di paylaeng na umag aging gana ang makikita ramtayan ang buklang tanayan ayat man pa'y di ta nagkagasa awan rumbeng amasidir ubiyag to'y biyag sikaken siyak adayo tigidiyat tabak ng kanapuborean nupay kastat na pasamak day di ayat di paylaeng na aging gana ang makikita ramtayan ang buklang tanayan ayat ay tiyak man laeng ninamnama nga aksarak talito'y ita lugar ang nagbaling asaksita sa ngitin ng tay para uray ni nadawel alayos di nanto kabailan na iyanod di kari anay para kupok sa ngitirang tay tandan